Kinagat lang. Ayun mga kalingap, nagdudulo na siya. Kinagat niya na yung shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Brenda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito, papag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinig ng binara. Ayan mga kalingap. Titingnan natin kung magdididi na si Joshua sa ano, sa Chupon. Ayun. Sana magsupsup. Sabi ni ni Ate Taiwan, alis ka na daw sa trabaho mo. Tinatanong niya kung magkano yung balance mo daw, babayaran daw na. Ha? Kahit bukas daw mag full time ka na kay Joshua. Tinatanong niya kung ayun, kailan pa? Sige magsabi ka muna, Pero asap daw yun. Kasi papaayos na yung tindahan niyo. Ayan si Joshua. Ha? Bubuhin? Tadi na kayo nagsimpla pag sa mainit. 3 days daw observation. Di ba sabi 3 days daw observation? Padalawang araw na ngayon Ay, isa pa lang. Ni mamang palagyan ulit. Nahirapan na sila. Pa ano. Pag 3 days ganun pa rin, natin? Balik. Tapos tigdapel ko muna. Nakainom na. Hirap kaya ako nalagan baga. Ulit. Nagbidugo yan. Yun nga, baka lalong mahirapan siya, baka baka umipit na yung baka nagliit na yung dinadaluyan ng hose. Yung sabi niya Oo. sabi ni doktor. Baka Lalagyan mo ulit. hindi na daw painom gata kasi masara da. Oo. Parang masara na sabi. Hanggat da. Gatas daw muna. Sabi nung wag daw muna mapakainin ng Yan muna talaga gatas. Kaya nga Pediasure, kompleto na yun. Parang pagkain na rin yan. Yan si Joshua. Walang short si Joshua. Hello Joshua. Kasi pag mapunta kami ng dait, natatakot kami sundutin ulit dito. Ang sakit talaga. Talaga mababahin ka rin. Ganto lang kalalamin Pero hindi kaya talaga. Yung antay dyan yung pag swab test baga. Ito pa kayong dudok-dok. Hello. Nagpantay na yung ilong niya kapon malaki to. Nagpantay na baga. Hello. Tapos si Masimasin daw itong papatire pa daw natin yan? Dati may nagtitira si Jan. Ayo. Ngayon wala na. Sige, paano natin? I-request mo natin. Napunta rito? Ayun, Ay, kung yaw na ako sila, iyo pero dahil maninday na ito man. Yan naman din sila. matututukan mo na to, si Joshua. Sabi nga, huwag ka na daw pumasok bukas Sabi ni ate. Talagang awang-awa siya, umiyak siya pag tumatawag. May bagas man ka mo. Oh, Joshua. Hi. Guwapos Joshua. Hi. Kumusta? Kumusta na Joshua? Narinig mo ako Joshua? Kapon masaya ka Masaya ka kapon yung nakasakay ka sa sa Unir. Yung nagpapalakpak pa. Kumusta? Hello. Hi. Ayan mga kalingap si Diyos. Hindi po siya nakakaaninag.
naririnig niya lang po tayo. Ayan. Hello. Hi. Inaantok si Joshua. Hi, Joshua. Hello. Nahinanap niya na. Hello. Ayan mga kalinga. Kung siya spell, ano to? Spell sigaw. Malambot naman yan. Sige na. Ay wala no. Ay, di siya magnanganga. Dahil kayo nila taong magnanganga. Dati naganganga siya. Palasahin mo yung gatas. Yan. Ay hindi pwede ano. Dahil na siya taong magsupso. Dapat, ay, Ayan parang inaano niya. Yun. At makapasok sa ano. Sakal ka na po. Naputol sa mimi. Hindi man napuputol yan. Matibay pati ngipin niya. Nalalasahan niya na. may ula na nga. Dahil baga nagbubuka. Pero nilulunok niya. Doon. Ayun na. Hipon mo. May mga hipon na mo. Iya. Ang ipong nga ni kulay dilaw. Hindi nga dahil man nagkakaroon kulay dilaw. Hindi na drop mo na lang. Idigdi sa gilid. Tapos nilulunok naman niya. Abuti naman nalulunok. Hindi niya sinusuka. Di pa siya nagsuka. Ito kaya, garo siya nakakuha. Hindi, ito may host. Nagsusuka. Pag maabot. Ayo. Pag may hose talaga, kasi dire-diretso yun. Hindi kami pipagalang pagpainom. Kasi pag lagay ng hose, di mo alam kung saan napunta. Mapagalang Yan, ito. magdarapi. Tsagaan talaga. Tiyagaan. Kain ng mga, di ba ga? Oh. Yan. Patsok na. Kinagat lang. Ayun mga kalingap, nagdududo na si ano. Kinagat niya na yung... Hindi man nakalak yung bibig niya, di ba? Nakaka... Di ba? Susupin. Hindi nga, napigkakagat sa now. Kasi malambot. Ay, dahil na siya tataw magsup-sup. Dahil na. Nasanay kasi. Ayun. Yan o, yan. Yan. Hindi ko ito kung pagparaparog mo yun kaya. Hindi mo naisip. Katang inat. Takot kaya ako. Kasi pina-check up naman natin, okay naman sabi ni Ako, Dr. yan. Rosales. Itong pag Ano? naghari ka isa sa nguso, na itong sinabi ko bang naghihingad. Itong pagkagarong Nahinga lang daw yung pag nakaganon. Nakahiga, dapat daw nakatayo pagpapasusuhin. Ay baga na, bawas-bawasan naman. Ano? Tsagaan naman tayo. Pag nakanood na yan daw, ano mo dyan tubig. Maganda din kasi drop-drop. Ma, ini na lang muna ho, kung ano. Eh, Sira mo ng gatas mo. hindi may mano kasi maliit lang naman yung butas niyang ano. No? Hindi, salit mo lang. Ayan nipo niya, puro yelo. Ayun, di man Kung pinadidi mo yung sa ano mo, sakit. Kagatin na. Ay mga kalingap. Si Joshua. Lumididi na po siya. Tawaga, Ayun na. Nag-ano na siya. Nanibago lang ano. pag timpla ni dumasabaro. Oh, natulo. Ayun. Dahil ka na may bagay magchupo. Isa niya siya. Dahil na bagay sa'yo magchupo. Tugang to ni Willie. Yung Ay, papa ko po. Mga kalingap. Relax na si Joshua. Kasi parang ang hirap niya tingnan pag nakausa no. Parang lagi nasa ospital. Hello. Talagang iyak siya nung ano eh, nung nakaraan yung unang vlog ko. Oo, awa daw siya. Kaya itulong naman daw siya kay Joshua na lang. Oh, natulo. Tumutulo yung ano. Ay, hindi man, ay niluluan, hindi man. Hindi man, laway. Ay, laway yan. Ay, Nasakit na nalalasahan niya na eh, no? Dati mais lang siyang nalalasahan. Dati. Ngayon okay na. Sa Usmayo, ano kung ano. Kaya sabi, padikit-dikit lang muna. Dahil biglang pa. Si Joshua. Natulo. May diaper pa siya. Mayroon. Laging ano, ready. Yung ano, huwag niya nang anuhin.
Yung beer brand, saan yun na yun? Tayo baga ano? Yate. Kaya, pang timpla-timpla. Yan po si Joshua. Oh, maganda namang hilingon. Hindi na. Kaysa itong ano, kanya may kaysa itsagaan mo na Ay, nilulunok niya. Piglulunok niya. Masira magaling ka. May sakit pa pala siyang epilepsy. Pero na-atake niya. Kung may Okay na ngayon. Basta 3 days observation. Bagay na nasasagaan naman ano. Parang naiinis, di ba? Nagkakambal. May picture kayong kambal niya, wala na. Pagsilang, ay nahiling. ayo. Yun na lang natira. Nahiling ko lang, hindi ko dahil manahiling. Saan kaya sa katakpan niya ba? May pating ano siya. Ay, parang ano baga, nagtaba-taba siya ng konti na. Parang maaliwalas na. Iya. Nalabisan na. Love this. Abuse. Ano ba ka? Kamukha yung mga niya. Iya. Kamukha ang ano. Ha? Baga, ano? Ay, yan. Man yan! Si Tumboy yan kasi dinali natin. Dito. Yung si Joshua dati maliit. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa.